Umabot sa 5,349 na campaign posters ng mga kandidato sa iba't ibang local and national positions ang nabaklas ng Commission on Elections o COMELEC Albay sa kanilang Grand Operation Baklas sa buong lalawigan kasabay ng unang araw ng pag-arangkada ng local campaign period. 3,653 ang nabaklas na campaign materials ng mga tumatakbong senador at konsihal, habang 1,696 naman ang sa party lists. Ayon kay Attorney Maria Aurea Bobunaw, mahigpit nilang ipinapatupad ang utos ng komisyon at hindi nila ikukonsinte ang mga campaign materials na hindi sumunod sa tamang sukat at sa common poster areas. From the national and the local positions na naka-investigate. Saan po ngayon ni Attorney pigdadara sa compound ng DPWH, di ba? Sa po sa municipal police station, iba po nasa opisina. So, among this 5,349, 3,653 po ang tarpaulin or posters from the senator down to the councilor. So party list po, 1,696. This is province. Hinikayat naman ng opisina ng COMELEC Albay ang mga kandidato na gumamit ng environmental-friendly campaign materials bilang pagprotekta sa kalikasan. Can always ask the commission to approve the request to use other election format or pwede mo masamay ako. Patay. Nasa kustudiya ng DPWH, municipal police stations at sa mga opisina ng COMELEC sa lalawigan ang mga binaklas na campaign materials para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.